apat na pinakamagagaling na Navy SEAL ang pinadala sa isang napakadelikadong misyon. Layunin ng misyon na ito ang surveillance at obserbahan ng galaw at activities ng pinakamataas na leader ng mga rebelde sa bansang Afghanistan. Kaso, nagkaroon ng malaking problema at isa lang ang nakaligtas. Kung pamilyar kayo sa movie na Lone Survivor, ay ito ang pag-uusapan natin ngayon. Paano nga ba nagkaroon ng problema ang mission nilang ito? At ano nga ba ang pagkakamaling nagawa nila? Paano nakaligtas ang isa sa kamay ng mga rebelde? At yan ang ating aalamin. Si Marcus Luttrell ay pinanganak sa Texas, USA. Bata pa lang ito ay nakahiligan niya ng sumama sa kapitbahay nilang retired army na si Billy Shelton para maghunting at mangisda. Sino ba namang bata ang hindi mag-i-enjoy kapag ganito ang gagawin? Tinuruan din siya sa martial arts noong ito ay 14 years old pa lamang. Sumali siya sa Navy noong March 2009 at nakapagtapos ito noong 2001. June 28, 2005, si Marcus Luttrell ay napasama sa isang misyon kasama ang iba pang Navy SEAL. Ang misyon na ito ay tinawag nilang Operation Red Wings. Ang layunin ng misyon na ito ay dakipin o pabagsakin ang isa sa mga pinakamataas na leader sa Taliban na si Ahmad Shah. Dahil siya kasi ang namumuno sa pagbuo ng iba't ibang grupo sa Eastern Afghanistan at naghahasik ng lagim sa lugar. Siya rin ang tinuturong utak sa paggawa ng mga pampasabog. Eksaktong alauna ng madaling araw ng June 28, 2005 ay nasa dropping point na sila sakay ng helicopter. Isang napakadilim at masukal na kabundukan sa lugar ng northeastern Afghanistan. Malapit ito sa border ng Pakistan. Ito ay zero visibility. Tanging nagsisilbing ilaw nila ay ang liwanag ng buwan. Mula sa northeastern ay papunta kasi sila sa eastern Afghanistan na kung saan ay nandoon ang mga hinihinalang grupo ni Ahmad Shah. Ang Navy SEAL team na unang pinadala ay binubuo lamang ng apat na elite forces. Sa madaling salita, sila ang pinakamagaling at naatasan sa isang mapanganib at napakadelikadong misyon. Isa na dito si Marcus Luttrell na isang sniper. Si Danny Dietz naman ay namamahala sa mga komunikasyon. Si Matthew Axelson na isa ding sniper at si Michael Murphy ang kanilang pinuno. Ang Operation Red Wings ay binubuo ito ng mahigit kumulang 50 na pinakamagaling na Navy, Marines at sundalo ng US Forces. Kaso, apat lang ang pinadala sa lokasyon ng kalaban. Ang team lang nila Marcus Luttrell. Ang Operation Red Wings kasi ay may tatlong plano. Sa una, bahagi kasi ng kanilang misyon na sila muna ang mauuna para mag-conduct ng surveillance at obserbahan ang kilos at galaw ng mga kalaban at leader nito. Sila din ang magtitimbre at magiging gabay sa mga Marines na aatake sa kuta ng mga kalaban at mga Marines ang papasok sa lugar ng mga kalaban at ito ang pangalawang plano, ang paglusob ng mga Marines sa mga kalaban. Samantala, ang pangatlo naman kasama ng mga ibang Marines, sundalo, at Afghan National Forces ay magsisilbing blocking force lamang. Sila ang naatasan na pwesto sa mga pwedeng daanan na maging exit point ng mga kalaban. Bago tayo magpatuloy sa kwento, humihingi ako ng isang pabor. Baka pwede mo namang isubscribe at ilike na rin ang video. Ilang apat ay nagpatuloy na binabaybay ang masukal na daan sa bulubundukin ng Afghanistan. Silang apat ay nagtiis at pinagsikapan na daanan ng matarik at masukal na daan na malayo sa normal na daan para lang mapanatili nila na hindi sila makita ng mga residente sa lugar. Umakyat sa matatarik na bato ng bundok, nabasa sa ulan at naglakad sa kadiliman na ang tanging nagsisilbing ilaw lang nila ay ang liwanag ng buwan. Pero buo ang loob nila na mapagtagumpayan ang misyon na pinagkatiwala sa kanila. Isa sa mga goal kasi nila noong araw na yun ay makarating sa lugar na malapit sa mga kalaban bago pa man sumikat ang araw. Nagawa naman nila ito pero habang nagpapahinga sila ay may biglang narinig si Marcus Luttrell na kaluskus ng paa na paparating. Agad naman sila nagtago pero nakita pa rin sila. Kaya ang ginawa nila ay napilitan silang dakpin ang dalawang residente sa lugar na iyon. Napag-alaman din nila na tagapastol lang pala ng mga kambing. Kaso, ang problema ay hindi nila pwedeng pakawalan ito dahil sa una pa lang alam at ramdam na ni Marcus Luttrell na pag ginawa nila iyon ay maaaring maging hudyat ng kamatayan nilang apat dahil baka magsumbong sila sa grupo nila Ahmad Shah at mas lalong makompromise ang mission nila. Sa military operation kasi, kapag may nakakita sa'yo na kahit sino, kalaban man o residente sa lugar, ay isa na itong maituturing na compromise mission. Dito na sila nag-away-away dahil hati ang kanilang opinyon kung ano ang gagawin nila. Sinabi ni Matthew na igapos na lang sila at takpan ang mga bibig o kaya naman ay tumba na lang at umalis na sila. Kaso, bawal din yun sa role of engagement dahil pwede pa rin silang maalis sa serbisyo. Sinabi din ni Marcos na pakawalan at mag-withdraw na lang sila sa operasyon, kaso nagmatigas ang team leader nila na si Murphy, kaya sinabihan ni Michael si Danny na pumunta sa mataas na parte ng bundok at itawag na lang ito sa headquarters na compromise ang mission nila. Kaso ang problema, walang signal sa area nila. Dito na napagdesisyonan ng team leader nila na pakawalan na lang ang mga nahuli at wala silang kaalam-alam na ito na pala ang hudyat at simula ng kalbaryo ng buhay nila. Gayunpaman, napag-isipan pa rin nila na ipagpatuloy ang misyon, kaya pumunta na lang sila sa mataas na parte ng bundok para sa kanilang advantage position kung sakaling masundan man sila. Gayunpaman, hindi pa lang sila nakakarating sa taas, pagkalipas lang ng isang oras ay tuluyan nang nasundan sila dahil sa sumbong ng pinakawalan nilang bihag. Agad din silang pinalibutan at doon na nagsimula ang palitan ng putok ng baril. Noong una ay nasa advantage position sila, kaso masyadong malalakas ang armas ng mga kalaban. Binumba sila gamit ang mortar, mga high-propelled grenade at pinaulanan sila ng machine gun at mga AK-47 na baril. At dahil sa napakalakas na upinsa ng mga kalaban, wala na silang nagawa kundi umatras at kinakailangan nilang tumalon sa mataas na parte ng bundok pababa. Dito na sila pinahirapan ng husto ng mga kalaban. Dahil sa pagbagsak nila pababa ay sobrang dami at tinamo nilang sugat at bali sa katawan. Gayunpaman, di pa rin sila nagpatinag. Sa puntong iyon, dito na nasawi ang isang kasamahan nila. Hiwalay rin ang isa at napatay kinalaunan at tanging si Michael at Marcos na lang ang natira. Patuloy pa rin sila na lumalaban at nakikipagpalitan ng putok sa mga kalaban. Di pa rin sila nawawalan ng pag-asa. At dito na kinakailangan ni Michael na umakyat sa mataas na bahagi ng bundok para makakuha ng signal at magbaka sakali ulit na tumawag sa headquarters para makahingi ng tulong. Ito ang pinakauna na nasagot sila ng headquarters para makahingi ng reinforcement at masabi ang kanilang lokasyon. Kaso, masyadong risky ang ginawa na sakripisyo ni Michael sapagkat ito ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay nang paulanan siya ng bala sa itaas habang siya ay humihingi ng tulong sa headquarters. Samantala, agad naman nagpadala ng reinforcement troops gamit ang dalawang MH-47 helicopter sa kinaroroonan ni Marcus Luttrell. Tuwang-tuwa naman si Marcus noong makita niya ang dalawang helicopter na paikot-ikot na sa lugar. Kaso, nagkaroon na naman ng problema dahil hindi pa lang nakakababa ang kasamahan nito ay natamaan na ng RPG ang sinasakyan nilang helicopter na naging dahilan ng pagkasawi ng 8 sundalo at pagkawasak ng helicopter. Kaya naman ang isang helicopter ay wala nang nagawa kundi lisanin ng lugar. Dito na nalumoral si Marcos at pinilit na lang niyang igapang ang sarili papalayo sa mga kalaban hanggang may makakita sa kanya na lokal na residente sa isang liblib na lugar. Agad naman tinulungan si Marcos. Samantala, habang nagpapagaling si Marcos, naipaabot na rin ng mga lokal na tumulong kay Marcos sa US Army Detachment na malapit sa lugar ang sitwasyon ni Marcos. Dito na ikinasa ang Operation Red Wings 2 pagkalipas lang 6 na araw. Ang layunin lamang ng operation na to ay hanapin ang iba pang buhay, magamot sila at madala agad sa headquarters. Naging matagumpay naman ang pag-rescue kay Marcus Luttrell at nahanap rin ang 3 bangkay na kasamahan nito. Ganon din ang 8 bangkay ng Marines na sakay ng helicopter na pinasabog. Nilisan din ng ligan ng mga kalaban ang lugar para makapagtago at pumunta sa border ng Pakistan at bumuo ulit ito ng bagong grupo bago bumalik sa Afghanistan. Pero namatay ito dahil nabaril siya ng isang pulis sa Pakistan.